tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Ayokong magkaroon ng anak. Kaya tinraidor ako ng asawa ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Malu. At ito, ang aking secret file. Ewan ko, pero habang sinusubukan kong isulat ito, nakakaramdam ako ng pagod. Hindi kasi ako masaya. Wala akong sense of joy o peace sa kasalukuyan kong pinagdaraanan. Parang ngayon lang ako naka-feel na ayoko lahat ng mga nagaganap ngayon. Ganito ako ngayon kanega. And honestly, I don't know kung hanggang kailan. Ganito kasi yun. Ever since, I never had any plans to raise a family of my own. Kung sakaling tatanda ako, gusto ko asawa lang, pero walang anak. Tama kayo ng pagkakarinig. Ayokong magkaroon ng anak. Bakit? Kasi ayoko. Ganun lang yun kasimple. Hindi ko makita ang sarili ko na isang mother material o marunong sa parenting. Hindi ko rin nga ma-imagine ang sarili ko na nag-aalaga ng mga batang makukulit, naghahabulan, pasaway. Hindi ko naman nilalahat Klaruhin ko lang. I don't hate kids. I don't hate children. May mga pamangkin ako na mahal ko. But to have kids of my own, yun yung ayoko. Having my own kid is what I don't want. Iisipin mo pa lang yung pinagdaraanan ng isang buntis o pagdadaanan ng katawan mo sa pagbubuntis, sa pagdadala ng bata, sa sinapupunan mo for 9 months. Tapos, yung mga mangyayari once nanganak ka na. You'll have sleepless nights, may anak na halos 24/7 na magpapakarga sa'yo. Parang hindi na kaya ng katawan ko yung ganong klaseng responsibilidad. Hindi rin siguro kaya ng utak ko. I mean, let other women be mothers. Just not me. Okay, ang dami ko nang nasabi. But that's not really my point. Kundi, ayoko lang talaga. Ayoko lang magkaroon ng anak. That's it. Fast forward, I met Danny. Nagka-crush ako sa kanya noong bago pa lang ako sa workplace na pinagtatrabahuhan ko before. He was one of the team leaders. Pero hindi naman ako directly niyang na-supervise. But then yun nga, nagkaroon kami ng spark. So niligawan niya ako, sinagot ko siya, and we started a good relationship since then. But then from the very start, pinrangka ko na si Danny. Sabi ko, I don't want to have kids. If tayo man sa huli, gusto ko tayo lang. Sabi niya, no problem.
So ako naman, judging from his reaction nung sinabi ko yun sa kanya, I felt assured na payag siya sa kagustuhan ko na walang kids if ever magkatuluyan na kami at maging mag-asawa. After 4 years, ikinasal na kaming dalawa ni Danny. Simple lang yung kasal namin. Kumbaga, intimate. Walang mga kaek-eka na bongga. Simple lang yung venue, family and close friends lang ang imbitado. Simple as that. At lahat ng mga nasa kasal namin, alam naman na wala akong balak talagang magkanak. Pero hindi sila tumigil sa pangungumbinsi sa akin na subukan namin. Nasubukan ko. Rewarding daw ang feeling na magkaroon ng anak at makabuo ng isang pamilya kasama ang mapapangasawa ko. Mas kanyang nasa reception na. Even yung host, binibiro ako at ginugoyo. Baka raw mabuntis na ako agad sa kapugian ng mister ko. DJ Rocky at DJ Jello. Inaamin kong may mga pagkakataon na ang awkward para sa akin. Kung may ibang taong nagsasabi na wish nila boy ang panganay namin o di kaya girl, o hindi kaya nagtatanong kung kailan daw namin balak magkaanak? Ang sinasabi ko na lang sa kanila tingnan na lang natin. Pero yung totoo, ayoko talaga. Yun hindi ko lang masabi ng diretsyo. O ayoko lang ma-judge for my own choice. Few months after ng wedding namin ni Danny, panay na ang tanong ng in-laws ko sa akin. At maging ang parents ko, kailan daw ako mabubuntis. Kailan daw sila maging lolo o lola. Yung mga kapatid namin nagtatanong kailan daw sila maging uncle o auntie. Ako parang gusto ko nalang takpan ang mga tenga ko sa mga pabalik-balik nilang comments o tanong. Nakakarindi. Can't they just leave us alone? Yung mga ganong level. Kasi oo, kamag-anak naman namin sila kadugo. Pero hello, buhay namin tong mag-asawa. Pakialam nyo kung ayokong magka-baby, ayokong magka-anak. Baka mamaya mahirapan ako. Ipasa ko pa sa inyo ang responsibilidad. Gustuhin nyo kaya? Ako no. Ayokong gawin yun. Honestly, ramdam ko yung pressure ng family ko. Pati ng in-laws ko. But I guess, they do not want to accept the arrangement that I wanted with Danny. Wala ngang anak-anak We agreed to marry. We agreed na walang baby. We agreed na kami lang forever. Kaming dalawa lang. Pero ano ba yan? Ang daming gustong pumapel. And so, one day, something happened. Biglaan lang. At hindi ko namalayan. Para akong nabuhusan ng ice bucket sa ulo. Dahil sa nangyaring iyon. Isang araw, nagising akong naduduwal. Mga ilang araw na rin akong hindi komportable na gumigising. Pero, that day was quite different. Talagang ang sama ng timpla ng pagising ko. Kaya, mabilis akong pumunta ng banyo at dumuwal sa inidoro. Sa una iniisip ko baka indigestion, baka naparami lang ako ng nakain kagabi. Pero nung bandang tanghali na, iba na yung pakiramdam ko. Para akong nawawalan ng kontrol sa katawan ko. Medyo nahihilo na hindi ko maintindihan. Dahil may kinain naman ako at alam kong hindi ako nalipasan ng gutom pero may something talaga. Muntik na akong mahulog sa hagdan. Buti na lang, nahawakan pa ako ng kasamahan ko. Kasi kung hindi baka gumulong-gulong na ako pababa. And I could have died. Noong masan ako, dinala ako ng mga kasamahan ko sa klinik para magpahinga. Something was clearly wrong.
Pero may tinanong sa akin yung nurse na ikinagulat ko. Miss, hindi kaya buntis ka? DJ Rocky at DJ Jello, naisip ko malabo. Because I am taking contraceptive pills. Kaya for me, malabo. Malabong mabuntis ako. Sinabi ko yun sa nurse. But then, sinuggest niya pa rin sa akin na mag-take ako ng PT. Oo, pregnancy test. Just to be sure lang daw. So, sinunod ko yung advice niya. DJ Rocky and DJ Jello. Nagpahinga ako sa klinik ng ilang oras, bumalik sa trabaho at umuwi. Pero lumipas ang ilang araw. Ganun pa rin. Pabalik-balik pa rin ang nakakasukang feeling. Yung gigising ako ng umaga na nakakasuka. Tas, naisip ko na lang bigla, shucks. Hindi na rin ako dinadatnan. To be honest, hindi ko naman talaga sinunod yung advice ng nurse na mag-take ng PT. Pinaramdam ko lang sa kanya na kunwari, oo, magta-take ako ng PT. Pero hindi naman. Because I was so sure. Pero yun na nga. Hindi kaya tama yung hinala ng nurse. Na baka buntis nga ako. Nagpipills nga kasi ako eh. Malabo namang mabuntis ako. Hindi ako makakabuo. Hindi ako mabubuntis. At dahil kumpiyansa naman ako na hindi ako magbubuntis, na-fatigue lang ang lahat. Sige na nga, nag-PT na ako. Confident akong pumasok sa banyo. Na negative ang resulta. Pero napakawalang ya. Wasak akong lumabas ng banyo. Dahil ang resulta, positive. Positive. DJ Rocky at DJ Jello, nagpipills ako pero nabuntis pa rin ako. Noong malaman ko yung resulta, hindi ako makapaniwala. Para akong binuhusan ng isang timba ng tubig na puro yelo, namutla ang buong katawan ko sa naging resulta. 2 guhit positive. Una kong naisip, saan ako nagkulang? Saan ako nagkamali? Ba't nakalusot to? Ba't positive? Hindi kaya yung may tinatawag lang sila na chemical pregnancy. Ano? Ayoko magbuntis. Dahil na-overwhelm na rin siguro ako, sinabi ko kay Danny ang lahat. Nag-PT ako. Positive ang resulta. Akala ko naman madidisappoint si Danny. Akala ko magagalit siya, hindi maniniwala. Pero anak nang, ang saya-saya pa niya. Tumalon pa ang asawa ko nang marinig niyang balita. Magiging daddy na raw siya. Ako naman hindi makapaniwala sa reaksyon ng asawa ko. Kaya hindi na ako nakapagpigil pa at bigla akong sumigaw. Put in naman, Danny. Di ba nga ayokong magkakaanak tayo? Hindi ba? Bakit masaya ka pa? Hindi ganito yung gusto kong buhay para sa atin. Ayoko ng anak. Ayoko ng sasampid sa ating dalawa. Ba't masaya ka? Akala ko ba ayaw mo rin? DJ Rocky at DJ Jello, naiyak na lang ako sa galit. Mismong asawa ko na inaasahan kong hindi matutuwa sa nangyari, kabaligtaran pa ang naging reaksyon. Ano yung niloko niya lang ako? Kunwari ayaw din niya magkaanak pero deep inside gusto niya pala. Tinago niya lang. Ano? Ina-expect niya na lang na once ikasal kami, magbabago lahat ng pananaw ko? Mababago rin yung desisyon ko na one day, gustuhin ko rin magkaroon ng anak? Malinaw na malinaw since day one, ayoko nga. Pero bakit parang siya pa ang unang natuwa? Yun pala, gusto rin pala niya.
Pagkatapos kong ipaalam kay Danny yung PT result ko, nagalit ako sa kanya. Di ko siya kinubo. Later on, I found out something. For the past month, yung iniinom kong pills, hindi naman contraceptive pills. Nakalagay sa isang jar na may label ng brand ng pills na iniinom ko. Nung naubos, pinarefill ko sa asawa ko. Sabi ko ipagbili niya ako ng bagong jar. Bumili nga siya. Pero yung mga tableta, binuhos lang sa lumang jar. At ako naman ay assume na naiba lang yung kulay ng pills na iniinom ko. Pag-research ko sa Google, nung itsura ng tabletang iniinom ko, hindi pala contraceptive pills yun. Vitamins! For the past month, vitamins yung iniinom ko. Kasalanan pala ng asawa ko. Yung inaasahan kong pipigil sa posibilidad na bubuntis ako, yun pa pala mag-i-encourage sa katawan ko na magbuntis. So I confronted Danny, hindi na ako nakatiis, umamin siya. Pinressure siya ng pamilya niya. Pati sa marriage namin, may say pa rin talaga tong pamilya niya. Can't they just respect me? Can't they accept my decision? Besides, hindi naman uniko iho si Danny. May mga kapatid pa siyang lalaki. Doon sila maghanap ng apo. Na-stress ako as in stress ako sa nangyari. So ngayon, paano na to? Paano na to? Honestly, hindi ako masaya. Hindi ako at peace. Ayoko nga ng ganito. And this is not what I signed up for. At dahil sa mga pinaglalagok ko, I have to carry this baby for the next few months and see for myself how I am going to be a mother. Na clearly, ayoko naman. Simulat sa pool. DJ Rocky and DJ Jello, should I blame Danny for everything? Feeling ko, pinagtaksilan ako. I felt na hindi ko deserve na malinlang, mapagkaisahan, maisahan. Yun yung nararamdaman ko ngayon. Yung para bang naisahan ako, na pagtulungan ako, na para magkaganito, and it hurts me. Because I did not envision myself going through this mess in my life. Hindi ko pagmamayari yung katawan ko. It's like there is an invader inside me. Hindi ko alam paano ko malalampasan ang stage na to sa buhay ko. Nakakapagod Sa part pa lang na iniisip ko ang mga pagdaraanan ko, nakakapagod na. Maybe some words from you or your listeners could help me get through this. Ano bang dapat kong gawin? How do I deal with the kind of betrayal that my husband showed me? Sa ngayon, magulo yung utak ko. I'm trying my best na iproseso lahat ng mga nangyari. And maybe you could help me come up with a good thought for everything I'm going through right now. Yun lamang po. Maraming salamat. Sana rin ay wag naman kayong mag-conclude na masama akong babae for wishing not to be a mother at all. That's why I need help. I need your advice. Baka sakaling ma-realize ko ang hindi ko pa nare-realize at mabago ang perspektibo ko sa ganito. Again, salamat po. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Malu. At ito, ang aking Secret 5.